Guys, thanks sa ulit. So, share ko po sa inyo ngayon itong pattern po ng dolphin short o yung mas kilala ngayon sa TikTok short. So, kung paano gagawin yun, kung paano drop sa pattern, pakita ko po sa inyo. Pero bago natin gawin yan, kung bago ka sa channel ko, please subscribe and pakipindot mo rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bago kong video. So, una natin gawin yung front. So, mula dyan, teka, kulang yan. So, drop muna natin yung front body kasi magkaiba ng laki ng sukat ng body dito sa front and back. So, ang waistline natin ay 36. So 36 divide 4, so 9 inches. Ito yung waistline. And then yung hips mula doon ay 8 in 1/4 mula sa waistband. Guys, kasama na to yung allowance ng garter sa gagawin natin. 8 in 1/4 mula doon sa taas. Mula sa borderline. Yan ang pinaka-waistline nun. And then yung hips naman ay 38 that is 9.5. Then yan, dito yung laki ng hips. And ito naman yung deep crotch. Ang deep crotch natin ay 11.5. Yan. Ito. So, dito natin ang mga label niya. Kanyang level. Ito sa hips at sa deep crotch. So, yung haba nung side seam niya 10.5. 10.5 kasama yung allowance ng garter yun guys ha. 10.5 na po yun. Simula dyan, gamitan na natin. Connect na natin ito. And then, ang full length na to, mula sa dito hanggang dito sa inseam ay 15. Ito sa deep crotch, yung front nito, magpa-plus tayo ng 1 1/2 inch para sa curve. Curve na natin siya. Yan ang front body. Tapos, ang inseam niya ay 3 inches. 3.5 inch. So, baka lang dito 1/4 guys. Yan. So, sakto to dito. Ito yung inseam. Tapos, ito yung sahing nakalilayan natin. I-corner natin ito. Ang korte kasi nito guys, pabilog. Contour, kumbaga. Siya. Yan ang front body. Kaya, gagawin natin naman yung back panel. Sa back panel guys, ay mas malaki ito dito sa front. So, kukulang tayo ng mga line. So, this is, then kunin natin ang full length ng 15, yung short 15 inches, and then yung waistline.
So, 9 inches yung kanina. Ayan. Huwag natin ito. Ito yung 9 inches. And then, mula dun sa 50 na to, aakyat tayo dun ng half inch. Kasi back to, mas malaki itong back na gawin natin. Tapos, iskwala natin to. So, 9 siya. 9. Ayan siya. Mula dito, kunin natin yung hips. Ito 1/4. And then, 11/1/4 to sa big crotch. Ito natin siya. 8 1/4. Yung mula naman dito guys, kanina 1 1/2 lang dagdag natin. So dito gagawin natin 2 inches. Yan. Tapos dito magpa-plus tayo ng 1/2 inch. Yan. Ganon din dito. 1/2 inch. Yan. Balik na natin ito. Yan. Tapos ito, ipag natin siya. Yan ang ating back. Kasi dito sa insing. So, yung side seam, pinanahap. So, dito siya papatak. Then, lagyan na natin yung pinaka-hem. Ito, mas bilog to dito sa dulo ay sa back. Yan na ngayon ang ating back panel. Yung back. And then, ito naman ang front. Ito yung front. Ganun lang kadali ang paggawa ng pattern ng TikTok short na katulad nito. So, gupitin na natin siya. Guys, kasama na allowance nito. Naga, ito, finish pattern na to. Lalatag mo lang sa tela pagka nagtapas ka na. Yan na yon ating short. Medyo mahirap lang ito kasi bilog yung nilayan. Ito na ang ating pattern front and back. Ito ang diferensya niya guys. Yan. Mas malaki ang back natin. So, yun na po siya na para dito sa short na to. Okay, yun lang po. Salamat sa panonood. Don't forget to subscribe. Bye!